So karon guys, mag-ayutan ng iPhone. It is all battery. So here, iPhone battery. Screws. So natanggal na siya. Ilisan sa battery replacement. So ano siya? Aba? So guys, nakuha na yun na to. Kating gahiya. So ano siya? Yak plastic. So guys, ato na siyang i-power on. Tawad na to ang battery. Test na to. Okay, so power on na siya. iPhone 6. So magpapabawas passcode. So ano na siya, ito na ibalik.